Salamat ng maray. Kasi siya ito dahil nagaya ko na ng perang araw mo man sa nabagayan. Maraming salamat sa nasa mo. Isurpresa mo ko Sabi surpresa. Ikaw kalaon na mangyayari hanggang inaldaw. Hi guys, this is Dominic Cristobal and welcome back to my channel. So for this vlog, i-share ko lang po sa inyo yung surprise gift ko sa father ko nung Father's Day, nitong Father's Day. So, hindi siya ganun kadali kasi nandito ako sa Laguna tapos sila nasa Bicol. So, kasama kong ginawa yung surprise, kasama ko si Don na nasa, yung pinsan ko na nasa Bicol. So, hoping na sana ma-inspire po kayo while watching this video. So, tara, panoorin natin guys. Pa, happy Father's Day. Sana nagustuhan mo yung surprise ako sa'yo. And enjoy mo lang yung araw mo bukas. Mag-inuman kayo dyan. Ayan. And sana soon sa mga darating na Father's Day, sa mga darating na birthday mo, sa birthday ni Mama Sasa, sa mga susunod na Mother's Day at sa mga mahalagang okasyon sa ating pamilya, sana magkasama-sama na tayo. After this pandemic, sana makauwi na kami dyan muna para makapagbanding naman ulit tayo.
And padangat mo ikang maray ka mga aking mo. Demi lang nagsabi pero sobrang padangat ni ka and sobrang proud kami na ika ang naging papa mi. And yan, enjoy mo lang yung araw mo. And sana talaga napasaya kita. And mag-ingat ka Permi dyan. Ay, po ay ano ba, buto mo wala yung isa ko. Anak, lugot ko daw. Pinapakal pa sa nang korek. Hindi na magpapakal ito. Bilangan daw yun. Iyo na. Masakit Ikaw naman yun. pag-isip? Sabi para magkasalamat. Binigyan kaya dyan. Ay, malibat mo ano yung Salamat mo, Maray. Pasisya ito dahil nagaya ko na ng taram araw mo man sa nabagayan. Maraming salamat sa nasa mo. Isurpresa mo ko ha. Sabi surprise. Eh, ko kalao na mangyayari ang akong inaldaw. Ito na. Napabakal pa yun. Grabe na lugod ang hamalay, no? Napabakal pa sa naman kami. Urig, igwa pa marari. Makatunaban ito ng right sa anayon. Salamat lang. Tama naman lang. At dito na po nagtatapos ang aking vlog. Gusto ko lang pong pasalamatan yung lahat po ng taong tumulong para maisagawa ko po yung aking surprise gift para sa tatay ko nitong Father's Day. Thank you po Miss Che, maraming salamat po. Thank you po. Miss Sweetie, maraming salamat po. Sir JM, maraming salamat po. Miss Melody, maraming salamat po. Miss Nilin, maraming salamat po. And kay Camille at kay Mary Jasmine Quaresma. Sa Domnatics family, thank you guys. Maraming salamat sa support. And salamat sa lahat ng virtual gifts na sinend nyo sa akin na naging dahilan para makaipon po ako ng pera na ginamit ko para ma-surprise ko yung tatay ko. Thank you guys. Di nyo lang alam kung gaano nyo po ako napasaya sa lahat po ng virtual gifts na nasend nyo po sa akin. Thank you guys. More blessings to come po and ingat po kayo palagi. Thank you. At sana magtagal pa yung pagkakaibigan natin guys. Thank you. Maraming salamat po. Don, maraming salamat. Kung hindi dahil sa'yo, hindi natin maisasagawa yung gift. And thank you sa effort, sa oras na binigay mo. And hope to see you soon para mapasalamatan ka. Thank you ng personal. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. This is Dominic Cristobal. Hanggang sa muli. Paalam. God bless everyone. Mahalin po natin yung mga tatay natin. Happy Father's Day.